thumbnail sa YouTube videos. Hi mga ka-vibes! So welcome back again to my channel. So for today's vlog nga, tuturuan ko kayo kung paano magawa ng YouTube thumbnail sa ating YouTube videos. So kailangan lang natin hanapin si YouTube Studio. Napakahalaga talaga ng thumbnail sa ating videos kasi nakakakuha siya ng maraming viewers sa pamamagitan ng ating thumbnail. Kasi doon nila nakikita yung content ng ating videos. So kailangan natin tap yung new and then videos. So pag tap natin yung videos, yan yung lalabas. Yan, yung mga videos natin na ginawa. So kailangan lang natin pumili ng isang video na halagang thumbnail and then click lang natin yung lapis sa taas. Yan. So dalawang lapis yung lalabas. Yung lapis sa baba, huwag nyo siyang pipindutin. Kasi ang lalabas dyan is yung description ng ating video. So hindi yan yung ating pipindutin. Ang pipindutin natin is yung lapis sa taas yan. And then change. And then yan yung lalabas, yung mga picture. Yung mga picture na kung saan dito tayo pipili ng mga photos or yun yung gagawin natin na thumbnail. So pili lang tayo, scroll lang natin. So pag nakita na natin yung thumbnail na ating ilalagay dun sa ating videos, yung thumbnail is related sa ating video para maka-attract siya ng maraming viewers. So scroll nyo lang. Si thumbnail, napakahalaga niyan. Kasi makakatulong din siya para maka-attract ng viewers, makakatulong din siya para maka-attract ng subscribers. Kasi content mo pa lang. So pag maganda yung content mo na related dun sa hinahanap nila, pwede mag-subscribe sila sa'yo. So, pag nakapili na kayo, yung save sa taas, so hindi pa yan kulay blue. Kasi, hindi pa tayo nakakapili. So, once na nakapili na tayo, magko-color blue na siya. Yan yung sinasabi ko sa inyo. Yung save na yan sa taas, hindi pa siya color blue kasi wala pa tayong napipili na picture na ilalagay natin sa thumbnail. So, once na nakapili na tayo, magko-color blue na siya. Mag-enlighten yung color blue. So, kapag lumabas na yung color blue na save, so, i-click nyo lang yun. And then, pagkatapos nun, lalabas na yung thumbnail na pinili mo. So, halimbawa, yun yung pinili ko. Lalabas na siya. So, yun mga ka-vibes, natapos na tayo maglagay ng thumbnail. So, sana may natutunan kayo sa vlog na ito. Kung nagustuhan nyo ang video ito, just tap the share button na nakikita nyo sa inyong screen. At kung hindi pa kayo nakaka-subscribe mga ka-vibes sa aking YouTube channel, just tap the subscribe button and also the notification bell para manatili kang updated sa aking mga videos. At kung gusto nyo panoorin ng aking iba pang videos, just tap the end screen now na nakikita nyo sa inyong cellphone screen and computers.